Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Pia. Masaya ako sa piling ng mga taong sobra kung mahalin ako. Lalong-lalo na ang mama ko. Lumaki ako nang wala nang kinikilalang ama. Pero hindi ko po yun naramdaman. Kasi pinaramdam ng mga uncle ko ang tunay na pagmamahal ng isang ama. Sila ang mga kapatid ng mama ko. Pero habang nagkakaedad ako, unti-unti kong nararamdaman ang kakulangan ko bilang isang tao. Minsan, nagtanong ako sa mama ko, "Ma, nasan kaya ang papa ko? Yung totoong papa ha?" Pero wala akong narinig na sagot galing sa mama ko. Kundi niyakap niya na lang ako at sinabing, mahal na mahal niya ako. Fast forward, nakagraduate na ako ng kolehiyo. Nagre-review na lang ako para sa licensure exam. Lumago ang flower shop ng mama ko at ang mga uncle ko naman ay may kanya-kanya ng mga pamilya. Pero hindi pa rin sila tumigil na iparamdam sa akin ang pagmamahal ng isang tunay na ama. After ng ilang buwan, nakuha ko na ang aking lisensya. Isa na akong ganap na arkitekto. Sa tuwing lumalabas ako ng aming bahay, tinitingnan ko ang bakanteng lote sa tabi nito. Gusto kong bilhin yun. Para kapag nagkaroon ako ng sariling pamilya, hindi ko na kailangan lumayo pa sa bahay ni mama. Pero isang araw nakita ko hinuhukay na yon. Sayang naman, ang ganda pa naman ng pwesto na yon, sabi ko sa sarili ko. Fast forward ulit. Minsan nakita ko si mama lumabas sa isang ospital na malapit sa pinapasukan kong kumpanya. Nagtataka ako, bakit siya pupunta sa ospital na yon? Pagdating sa bahay, pumunta ako agad sa kwarto ng mama ko. At hinanap ko ang brown envelope na hawak niya kanina. Nakita ko ang isang resulta ng kanyang medical exam. Kinuha ko yun at ipinabasa ko sa kaibigan kong doktor. Ang sabi ng kaibigan ko, may breast cancer daw ang mama ko. Naiyak na ako noon kasi ang sabi ng kaibigan ko, nakalagay po doon ang taning ng buhay ng mama ko. Isang buwan na lang ang natitirang buhay ng mama ko. Umuwi ako sa bahay at pagdating ko, niyakap ko agad ang mama ko. Nakita ni mama ang brown envelope na hawak ko. Kaya hindi na siya nagtanong kung bakit ko siya niyayakap. Iyak lang siya ng iyak noon. Sinulit namin ni mama ang isang buwan ng buhay niya. December 25, 2018, binawian ng buhay ang mama ko. Bago siya mamatay, may iniabot siyang susi sa akin. Susi yon sa bodega ng kanyang flower shop. Pagbukas ko, tumambad sa akin ang iba't ibang gamit para sa bahay. Meron itong ref, kama, dining table, upuan, TV, washing machine, speaker, kalan at iba pa. Napansin ko sa ibabaw ng dining table ang isang brown envelope. Pagbukas ko, nakita ko ang isang titulo ng lupa.
Lupa na gusto ko nang bilhin na katabi ng aming bahay. Naiyak ako. Para sa akin pala yon. Si Mama pala ang nakabili ng lupa na yon. At yung dream house ko na yon, ang pinapagawa ni Mama. Mama, salamat sa lahat ng mga bagay na ibinigay mo sa akin, lalong-lalo na sa pagmamahal na ipinaramdam mo sa akin. Hindi mo ako pinabayaan. Nagsumikap ka para pag-aralin ako. Ikaw ang pinakamagandang regalo sa akin ng Panginoon. Sobra kitang mahal. Iingatan ko ang lahat ng mga bagay na iniwan mo. At salamat din dahil hindi mo itinuro sa akin na magalit sa tatay ko kahit na pinabayaan niya ako. I am very lucky to have you. I love you, Mama, and I miss you. Love, Pia. P.S. Patuloy kitang hahanapin, Papa.